Ang ombudsman, iginawad po ngayon ang preventive suspension dito po kay Mayor Alice Go ng Bamban Tarlac. At basahin po natin ang balita kaugnay po niyan. Ayon po dito sa balita ng inquirer.net, ngayon pong alauna, isa-isa ng hapon, June 3, 2024, Alice Go ordered suspended as mayor of Bamban Tarlac. Eto na po, basahin natin yung kabuuan ng balita. In an order dated May 31, signed by Ombudsman Samuel Martinez GO was placed under preventive suspension without pay for a period not exceeding six months. Ba, dumadami yung mga local officials na preventively suspended, ano? Yung gobernador at iba pang mga opisyalis sa buhol yung uh, gobernador ng Dabao del uh, Norte ba yun? Tapos yung mayor po sa Cebu City, mayor sa Carmona? Carmona ba o Silang? At iba pang mga locality sa ating uh, bansa na preventively suspended po sila ngayon, ano? Pero wala po iyang kinalaman sa politika. Yan po ay action ng mga respective local officials na yan. Kaya po humaharap sila ngayon sa mga ganito pong preventive suspension. Ang layunin po kasi ng preventive suspension ay para hindi nila maimpluensyahan ang isinasagawang investigasyon o pagdinig doon po sa mga kasong kanilang kinakaharap. Ayon pa po dito sa balita, copies of the order which granted the plea Of the Department of Interior and Local Government, DILG, to suspend GO and two other town officials were released to the media on Monday, June 3, today, Puyan. The DILG earlier filed charges of grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty, and conduct prejudicial to the best interest of the service against GO, Municipal Business Permit. and Licensing Office Officer Edwin Ocampo and Municipal Legal Officer Aden Sigua for allegedly allowing illegal Philippine offshore gaming operators or POGOs to do business in Bamban. Apat po ito ah, na administrative charges, grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Under Secretary Juan Victor Llamas represented the DILG in the case before the Office of the Ombudsman. Last May 18, Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. announced that the DILG recommended to the Ombudsman the preventive suspension of the mayor so she could not influence the investigation launched against her. Sa mga baguhan pa lamang po sa issue na ito, ang nangyari po kasi rito ay uh, iniimbestigahan po ng committee na pinamumunuan po nitong si Senator Risa Ontiveros, ang committee on women, children, family relations and gender equality, ang DO Manoy human trafficking na nangyayari po sa mga pogo. At in the process, pinaka latest po d'yan, napagalaman na yung isang pogo na ni-raid ng ating mga otoridad, ay muli pong nakapag-operate at muli itong ni Raid at doon nga po nahalungkat na na ito pong si Mayor Alice Go ay meron pong link sa nabanggit po na Pogo na matatagpuan po mismo sa likod po ng Bamban Tarlac Province, yung municipality mismo, municipal hall mismo ng Bamban Tarlac Province. At uh, doon na nga po nahalungkat hindi lamang po yung kanyang Dio link sa Pogo kung hindi po yung kanyang identity kung siya po ba ay Pilipino o Chinese National. Pero malinaw po dito sa ibinawad na preventive suspension ng DILG has nothing to do with the, the identity of Mayor Alice Go. Kasi kung ang pagbabasihan muli natin yung apat na charges, grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty, and conduct prejudicial to the best interest of the service, ay lahat po ito ayon po sa kanyang pamumuno bilang mayor ng Bamban. Hindi pa po ito yung tungkol sa kanyang pagkatao ah, dahil allegedly eh, inalaw po nila ang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators or FOGOs dyan po sa kanilang bayan. Ayon pa po dito sa balita, Abalo said the seven-man DILG Task Force investigating ghost reported link to a FOGO has already submitted the report containing troubling findings of serious illegal acts that may have severe legal implications. At dahil po dyan, pati po yung pagkataon nitong si Mayor Alice Go ay nahalungkat na. At ito nga po yung subject ngayon sa susunod na hearing ng executive session. Dahil marami daw pong mga uh, national security concern na hindi po dapat malaman ng publiko sa mangyayaring pagdinig, partikular sa pagkatao po nitong si Mayor Alice Go. A Senate panel has also been probing into Go's supposed ties with Sogo, Pogo as well as her identity over the possibility that she is a purpose Chinese asset or spy trained to infiltrate the Philippine government. Pero siyempre ang sagot po dyan nitong si Mayor Go ay wala po iyang katotohanan. Siya daw po ay Pilipino at hindi daw po siya spy. Ngayon, ano po ba ang mga related na balita kaugnay po nito? Balikan po natin ang mga nakaraang araw para mas malaman po natin, maunawaan natin kung bakit po nasuspinde ito pong si Mayor Alice Go. Noong June 1, 2024, whatever happened to DILG's recommendation to suspend Bamban Mayor Alice Go? That is the headline from Rappler. Mayor Alice Go, Bamban... Tarlac in Central Luzon is currently in hot water for a string of reasons. Una, siyempre siya ay isang local chief executive at ngayon nasa sentro po ng pag-iimbestiga ng Senado para malaman po kung may kaugnayan siya sa Philippine Offshore Gaming Operators na matatagpuan po sa kanilang bayan. At nalilink po siya sa Sun Yuan Technology Incorporated na ito po ay ni-raid ng ating mga otoridad noong Marso ngayong taon dahil po sa reklamo for human trafficking and serious illegal detention. At ang mga pogos po na ito na meron pong inisyong lisensya ng Pagkor ay talagang nakakapagtaka kung bakit po nakapag-operate pero may mga illegal palang ginagawa. Kaya ngayon ito po ay uh, nasa kasalukuyang iniimbestigahan po ng Senado. At dahil po dyan, nahalungkat ng nahalungkat po ang pagkatao nito pong si Mayor Alice Go. Even nga po yung kanyang uh, personal na buhay na Dio Manoy, meron daw po siyang kapartner at ang partner niya raw po na ito na, uh, na kanyang karelasyon, I should say, ayon po kay uh, senador Jingoy Estrada, ay isang mayor daw po sa Pangasinan at ito daw po yung nag operate ng Fogo jaan po sa Banban. -ban. Pero wala naman pong pinangalanan so far si Mayor as uh, si Senator Jingo Estrada kung sino po ang mayor na ito. Pero marami pong mga kumakalat sa internet, mga binlag na rin po ng mga kapwa natin content creator at sila po ay nagpangalan doon po sa mayor. Pero sa atin na, dito po sa ating programa, hindi po natin papangalanan yung mayor. Ngayon, meron po akong gustong i-share po sa inyo na napanood ko sa Pinoy Mystery Channel. Ito pong napanood ko sa Pinoy Mystery Channel nung nakaraang araw, eh medyo nakakabahala po ito sapagkat kung totoo ang mga alegasyon, bagamat pinabubulaanan po ito ni Mayor Alice Go na siya po ay isang spy, eh nakakatakot po kasi sinasabi po dito sa vlog na ito ni Pinoy Mystery Channel na ang China ay nagpakalat pala ayon dito ha, ah, sa mga impormasyon na binanggit niya nang hindi po bababa sa dalawang milyong spy across the globe. At sinasabi na baka napakarami pong spy na maaaring nandirito ngayon sa Pilipinas. Nung nakaraang araw nga, may nahuli pong isang Chinese national ang kanyang katwiran lamang, nagtatrabaho din daw po siya sa Pogo. Pero ang nakakapagtaka, bakit may mga gamit po siya, particular na parang panghak at uh, pangkuha ng mga impormasyon kung ganun lamang ang kanyang trabaho. Kaya yon ay sa kabila ng pagkakaroon ng kaso for illegal possession of firearms, ay inaalam din ng ating otoridad kung ito ba ay talagang maaaring tinuturing na asset o spy na mula po sa China. Panoorin at reaksyonan po natin ang vlog na ito ni Pinoy Mystery Channel. Ilang taon na lumalabas sa mga ulat hinggil sa pinaniniwala ang mga espiya ng bansang China na nakapasok dito sa Pilipinas. Subalit ang kutob ng marami ay pinipilit na haka-haka lamang hanggang sa nawala na ito sa isipan ng taong bayan. Habang umiinit ang girihan sa West Philippine Sea at ang pagsakote sa Pogo sa Pamban at ang pagtuligsa sa kontrobersyal na alkalde doon, tila bumabalik na naman ang isyo hinggil sa espionage ng China. Ganun ulit ang pahayag ng ilan nang hinala na may mga espiyo dito sa bansa ay kuro-kuro lamang hanggang sa kauna-una ang pagkakataon, bumaliktad ang isa sa mga Chinese spies. Taong 2019, isang sulat ang natanggap sa pamahalaan ng Australia na naglalaad ng masamang plano ng mga komunista. Ang sulat ay nagmula sa 27 taong gulang na espiyang inchik na nagangalang Wang William Lijiang. Siyempre, di natin itutuloy na panoorin yung video ni Pinoy Mystery Channel. Nakakahiya naman sa kanya. Vlog yan eh. Tapos ipi-play lang natin dito ng buo. Kaya pinakita ko lamang po sa inyo at kayo na po ang magsadya sa kanyang channel at panoorin po ninyo. Pero ang pinaka-substance po ng vlog na ito, naniniwala si Pinoy Mystery Channel na ang mga espiya ng China na hindi po bababa sa dalawang milyong na individual ay pinakalat po sa buong mundo. At maaaring ang karamihan po dyan, o ang ilan po dyan, ay nandirito ngayon sa Pilipinas. At ang tanong, parang si Pinoy Mystery Channel ha. <laughs> Hindi, nagbibiro lang ako. Ang tanong, si Mayor Alice Go kaya ay isang spy? Although tinatanggi niya na siya po ay spy? Ngunit kung babalikan naman po natin ang vlog nitong si Kristan, sinasuggest niya doon sa kanyang vlog na wag daw po tayong magpalihis ng atensyon. Kasi ang tunay na issue daw po dito isang criminal activities particular ang human trafficking. At wala daw pong kinalaman ng spy dahil ayon sa kanyang uh, assessment, kung spy ka ng China, hindi ka dapat mag engage sa mga criminal activities kasi maaari kang mahuli and eventually ma-burn out ka doon sa cover mo bilang spy. Masusunog ka, ika nga. Eh, yun naman ay paniniwala lamang nitong Kristan. Pero marami po sa ating mga manonood ngayon ang talagang ang iniisip ay spy itong si Mayor Alice Go. Ganun pa man, aantayin na lamang po natin kung ano ba ang magiging resulta ng investigasyon dyan ng ating mga autoridad. Ang mahalaga sa ngayon, ang ating DILG ay syempre, nag-file na po ng criminal complaint laban po dito kay Mayor Alice Go. Kasi dito sa unang binasa po natin, ang unang initial na aksyon ng ating ombudsman ay i preventively suspend lang naman itong si Mayor Alice Go. Pero kaugnay din po niyan ay ang pagfila ng kaso po kriminal laban po dito kay Mayor Alice Go. Balita rin po ito Last June 1, 2024. Basahin po natin ang nilalaman po ng balita. The Department of the Interior and Local Government has filed a criminal complaint against Bamban Tarlac mayor Alice Go over the latter's alleged involvement with an illegal Philippine offshore and gaming operator. Ano kayang paglabag sa batas ang isinampa kay Mayor Alice Go? Basahin po natin patuloy para malaman po natin. DILG Undersecretary for External Legal and Legislative Affairs Juan Victor Llamas told Rappler on Saturday, June 1, that the Interior Department filed the complaint with the Office of the Ombudsman on May 24. Llamas said their complaint against the Bamban mayor fell under the anti grap and Corrupt Practices Act o Republic Act 3019. Para kasing itong Republic Act 3019 mga tol, ito po yung catch-all provision eh, ng uh, para sa mga public officer na lumalabag sa kanila pong mandato. Marami pong paragraph diyan under section 3 na maaring appropriate sa action or uh, yung tinatawag na na overt acts ng mga ng mga public officer o yung sa madaling salita na lamang para mas maunawaan po ninyo yung paglabag sa batas. Kapag ka ang public officer ay sa kanyang mandato meron po siyang nilabag na batas, usually or in general, malalabag po nito yung provision ng Republic Act 3019. Tuloy ko po ang binabasa nating balita. Ayon po dito kay Undersecretary Llamas, yung Pogo na it was given a permit. Kasi merong permit dyan without the requisite, the necessary requisite. May kulang kasi sila na requirement pero binigyan pa rin ng permit. And then tapos nag-expire na yung kanyang Pagcor license at the time na nag-expire yan, hindi kasi nire-revoke ni mayor yung kanilang business permit. O yun po ano, parang sa binasa po natin, nagkaroon ng pagkukulang itong si Mayor Go particular doon sa dapat pag-revoke ng permiso doon po sa operasyon ng Pogo sa kanilang lugar. Kaya malaking pagkakamali po iyan para kay Mayor Alice Go. Kasi dito nga sa amin sa Pasig, kung talaga may political will lamang ang isang mayor, dito sa amin sa Pasig, ultimo, mga legal, hindi lamang Pogo, ha? Ah. mga legal na online gambling dito, pinasara nitong si Mayor Bico pero siyempre ipinagkaloob sa kanila yung due process. Winarningan sila for a year at sinabi na ngayong taong 2024, hindi na pe pwede ang anumang pasugalang online sa City of Pasig. May mga nag-operate pa rin after a couple of weeks or month. E ano ginawa ni Mayor Bico rito sa amin dahil matapang yung mayor namin, eh. bata pa yan pero matapang may political will Pinasara niya at uh, talagang ni niref ni reprimand niya yung mga nagmamay-ari ng negosyo na yan na kung uulit pa ay mas mabigat po na kaso ang kakaharapin po nila sa city against na uh, diyan po sa city government ng Pasig. Tuloy ko po yung binabasa natin ditong balita na isingit ko lang yung magaling naming mayor dito sa Pasig. He said that the mayor revoked the business permit after the Pagcor license expired. She should have done this immediately. Pero hindi po ginawa ni Mayor Go. So yung supervision ng mayor with regards to that Pogo, ayun, ang ano namin doon na hindi niya nagagampanan. Parang naguguluhan lang ako sa pagsasalita ni Undersecretary. Eh, no? <laughs> Tuloy tayo. Aside from Go, Yama said, the complaint also included other local officials of Bamban. Go is currently in hot water because of her alleged links with the Sun Yuan Technology Incorporated, which was raided by authorities in March this year due to complaints of human trafficking and serious illegal detention. Ang maganda dito mga tol, naaaksyonan ngayon ng ating Department of ng ating gobyerno in general, etong mga bulok na sistema na parang hindi po na-actionan sa mga nakalipas na panahon. Kaya nga babalikan na naman natin dito ng sisi. Kung sino ba ang dapat sisihin, walang iba ang Duterte administration. Kasi kung tatandaan po natin, kung natatandaan po natin, ang Pogo, kumalat po ito, naglipa na po ito sa panahon ni Rodrigo Duterte. Dahil parang naging de facto policy niya po ito ayon po kay Senator Risa Ontiveros na okay lang ang pogo kasi nakakatulong daw po yan sa ating mga kababayang Pilipino. According to Rodrigo Duterte, 20,000 Pilipinos daw po ang nagkaroon ng hanap buhay at bilyong piso daw po ng halaga ng kaba bayan ang naitutulong po nito sa bansa. Pero alam po ninyo kahit maraming nabigyan na hanap buhay yan at bilyong piso ng halaga ng pera ang naipasok sa bayan, mas malaki pong perwisyo ang nagagawa po nito ngayon sa kasalukuyan. Kaya hindi maikakaila na ito pong Pogo, isa po ito sa mga malaking pagkakamali sa pulisiya ng Duterte administration. Ang dami pong buhay ang mga nasisira dito. Akala po kasi natin mga taga-ibang bansa lamang ang naglalaro niyan. Pero alam nyo naman ang internet, napaka-accessible sa lahat. Even ang mga Pilipino, na engage po diyan. In fact, ang dami pong mga nasisirang buhay na wala, ang, na sa kanilang mga hanap buhay, na tanggal, ang pinakamasaklap, na sira ang pamilya dahil po sa pagkakalulong ng isang miyembro po nilang, pam, ng kanilang pamilya sa sugal. At sana naisip ito ni Rodrigo Duterte noon, bawal na bawal sa China, pero bakit nga pinahintulutan dito sa Pilipinas? Para lamang ba sa pera? Para lamang ba sa paghahanap buhay ng ating mga kababayang Pilipino? Ban-aid solution yun eh. Ano? Hindi yon magandang uh, approach para sa isang leader. Kung talagang naghahangad ka ng long-term solution, pagandahin mo ang ekonomiya ng bansa palakasin mo ito para magkaroon ng maraming negosyo at kapag maraming negosyo, maraming trabaho. Kapag maraming trabaho, maraming opportunity ang ating mga kababayang Pilipino na magkaroon ng hanap buhay. Pag maraming oportunidad na yan, tataas ang halaga ng pagbabayad sa hanap buhay na ipinagkakaloob ng ating mga manggagawa. At gaganda, syempre, in general, ang buhay ng mga Pilipino. Pero mukhang hindi ganon ang naging pamantayan itong si Rodrigo Duterte. Instant solution lagi. Like for example, sa war on drugs, patay dito, patay doon. Sa Manila Bay, maganda naman ang Manila, ano bang tawag doon? Sa Manila Bay, yung uh, dolomite. You no, know, nakapunta kami doon, maganda naman, pero banit aid solution eh. At daang daang milyon pang ginastos doon ng ating gobyerno. Eh yung sustainability ng programa hindi naman ganon ka katagal at kung isusustain mo pa talaga daang daang milyon patuloy ang gagasusin ng ating gobyerno dapat inaalam kung ano talaga ang sanhi bakit dumudumi ang Manila Bay bakit dumudumi ang Ilog Pasig bakit dumumi ang uh, Burakay at kung ano-ano pa napakaraming mga instantly ginawa ng solusyon nitong si Rodrigo Duterte pero hindi po na sustain yung programa dahil hindi po napaka praktikal. Ngayon, ang ginagawa ng kasalukuyang gobyerno, lahat ng mga problema na yan at naging pagkukulang, sila ngayon ang nagpipil up doon sa mga gap, sa mga pagkukulang. Katulad din po ng nang, uh, nangyari sa ating mga kasundaluhan, ang ating mga retirees, wala palang eksaktong pagkukunan ng pondo ng gobyerno para sa pagtataas ng sahod ng ating mga kasundaluhan. Sinong nagsasaper ngayon? Yung mga susunod na henerasyon. Salamat na lamang at antimano na gawan kaagad ng paraan ng kasalukuyang gobyerno at ang pinaka magandang paraan na naisip ay yung mga nasa serbisyo na at saka mga nakaretired na, hindi na sila kailangan maapektuhan pa kung hindi yung mga papasok pa lamang sa serbisyo. O yan po yung mga halimbawa na itong si Rodrigo Duterte, ang paningin po nito ay pang-anim na taon lamang. Hindi po pang matagalan. Siguro ang iniisip ni Rodrigo Duterte, eh, after naman ng six years, tapos na ako, bahala na yung mga susunod na Pangulo dyan, ang mamroblema. Hindi po magandang katangian nyo na isang leader. Sapagkat, imbes na makatulong ka, magbibigay ka pa po ng problema sa hinaharap. Buti na lamang, ang ating pangulong Bongbong Marcos napaka-visionary mag-isip. Kaya nga sa kanyang latest na talumpati, di ba? Sabi niya, by the by the year 2040, target ng ating kasalukuyang gobyerno na high income economy na ang Pilipinas. Kasi pag nangyari daw po 'yon, ay dadami po ang oportunidad para sa ating mga kababayan Pilipino dahil magandang ang ekonomiya. Kapag maganda ang ekonomiya, marami ang negosyo. Ngayon, balik po tayo dito kay Mayor Alice Go. Kasalanan ba ni Rodrigo Duterte na mayong na merong Mayor Alice Go? Hindi po natin alam. Pero kung ang tanong, kasalanan ba ni Rodrigo Duterte na naglipa na ang pogo dito po sa Pilipinas, ang sagot po dyan is affirmative. Opo, kasalanan po iyan nitong si Rodrigo Duterte. In fact, yan po ay binanggit nitong si Senator Risa Ontiveros sa kanyang panayam o sa panayam sa kanya nitong si Christian Esgera noong nakaraang araw kung saan ito nga pong si Mayor Alisgo ay sinasabing o yung operasyon po ng pogo kung saan naliling itong si Mayor Alisgo yan po ay dulot ng de facto policy nito pong si Rodrigo Duterte. Hinahanap ko lamang yung particular na video. Ano, kung uh, saan ko ba napanood yon banda? Ito ba yon? Hanapin nga natin. Dito ba yon? Hindi. Nawawala ano? But anyway, nire reupload naman ni Christian Esqueda dito tayo. Ay, ito pala. Saan banda? Sandali mga tola. Oh, ito pala, ito pala. Yan very binuksan niya wide ang mga I know you have, uh, you have been investigating this pogo since the previous administration okay. sa pagbasa niya sa mga nangyari based on all the information that you have bakit ba tumindi yung pogo operations dito bakit mas parang naging brazen sila very bold and bakit lumago Lumago talaga dahil naging de facto policy ni Duterte. Binuksan niya wide ang mga pintu natin, pati yung ating mga ports of entry sa, na dapat under watch at uh, may jurisdiction ang Bureau of Immigration, hinayaan sa kanyang de facto policy na kasangkapanin yung mga uh, travel and entry documents tulad ng Visa Upon Arrival na nakita natin nung maraming buwan ng investigasyon sa Bastilla scam. At meron siyang mga uh, kasabwat at kasosyo dyan, uh, pati sa foreign private sector. So hanggang ngayon, napakatinding sakit ng ulo sa atin ang POGO. Nagsimula sa POGO-related prostitution hanggang illegal Uh, recruitment and detention ng mga foreign nationals dito hanggang nga sa pastilla scam hanggang human trafficking, crypto scamming, ngayon money laundering at posibleng uh, espionage. So, naging de facto policy kasi ito kaya kumbaga nabuksan ng floodgates sa de facto program on the ground nitong mga Pogos. At ngayon humaharap tayo sa napakamalain na mga epekto nito at kinakailangan talaga na aksyonan ito ng lahat ng sektor, lalong-lalo na ng gobyerno. Kami sa legislature, ginagawa namin ang aming tungkulin sa pamamagitan nitong investigasyon minsan nang sa pamamagitan ni Sen. Sherwin, nung chair siya ng Senate Committee on Economic Affairs, nakapaglabas na kami ng committee report. Karamihan naming mga miyembro ng kanyang committee noon ay pumirma sa committee report na yan na pinapaalis na ang Pogo sa loob ng tatlong buwan. So kumbaga, minsan nang nagsalita ang Senate, sense of the Senate laban sa Pogos. Ilang beses na rin akong nanawagan, Christian, kay Presidente mismo, na kung kulang sa bilis ang aksyon namin sa lehislatura, pwedeng-pwedeng umaksyon ang executive. Sabihin lang ni Presidente, tulad ni Duterte noon, kung si Duterte noon, open doors to Pogo, kung sabihin ni Presidente ngayon, tigil na ang Pogo, paalisin na yan dito, pwedeng magsimulang mangyari na yan eh. So, ano? Pero madaling sabihin, ngunit hindi po ganun kadali gawin yan. In fact, ang pinakamagandang halimbawa po niyan dito sa amin sa Pasig. Bago na implement ni Mayor Vico na ipatigil ang lahat ng online gambling sa Pasig, binigyan po sila ng sapat na panahon. Ngunit siyempre, hindi naman natin maiaalis sa mga konstruktibong kritisismo na to o suggestion na isulong nila sa ating Pangulong Bongbong Marcos na ipatigil na yan. Kaya sa puntong iyan, ipagkakatiwala na lamang po natin yan sa ating Pangulo na kung i-brought up yung attention, yung bagay na yan sa kanyang attention, ano ang magiging desisyon niya. Kasi so far, naniniwala ako na si Pangulong Bongbong Marcos, rumerespeto po ito sa due process. At bahagi po ng due process ang madinig muna ang panig ng mga legal na pogo. Kasi may mga legal na pogo eh. Ang dapat matigil once and for all, illegal. Yung pogong legal, kung gusto man nating iban yan, daraan po yan sa proseso. Hindi po pwedeng tanggalin ang karapatan ng sinuman sa kanilang ari-arian, ang negosyo ay ari-arian without due process of law. Alam na alam po ng bawat mambabatas po yan. Nakalagay naman po yan sa ating konstitusyon. No person shall be deprived of his property without due process of law. yun po ang... Uh, sa tingin ko yan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero siyempre, sabi nga ni Risa Ontiveros, kung gugustuhin ng ating Pangulong Bongbong Marcos, mangyayari po yan. Pero sa atin naman, kung gustuhin man yan, ni Pangulong Bongbong Marcos, daraan pa rin yan sa due process. At hindi lamang sa isang iglap, maglalaho ang pogo dito sa Pilipinas. After all, hindi po yan created ng ating Pangulong Bongbong Marcos. That challenge or problem confronting our society today is not created by the president. Yan po ay likha ng walang ibang ganid sa kapangyarihan, I should say, na si Rodrigo Duterte. Bakit ko pinagdidiinan na ganid sa kapangyarihan itong si Rodrigo Duterte? Eh siya lamang ang tanging pangulo ng Pilipinas dati na napakaingay kahit hindi na po pangulo. Nakikialam sa mga decision making ng kasalukuyang gobyerno at sinisiraan pa ang kasalukuyang Pangulo. Natatangi itong si Rodrigo Duterte. Kaya kung meron mang dapat sisihin, hindi si Pangulong Bongbong Marcos kung hindi itong si Rodrigo Duterte sa paglipa na po ng mga pogo dito sa Pilipinas. Na ngayon, maaaring inuugnay dito kay Mayor Alice Go kaya nagresulta ito sa kanyang preventive suspension. At sa mata po ng maraming mga Pilipino, ito pong si Mayor Alice Go ay inaakusahan ngayon bilang isang spy ng China. Ngunit hindi po natin alam ang kasagutan dyan, kaya mag-aabang na lamang po tayo sa mga impormasyon na ibabahagi po sa atin ng mga otoridad kaugnay po niya.